So, hello guys! For today's video, itatakal ko sa inyo ano yung Flex Box. Flex Box is one of the most important CSS method for positioning. So, if basically, magagamit natin tong Flex Box para ma-position natin yung mga content or mga section content natin sa website. So, i-discuss ko muna sa inyo kung paano ginagamit ang Flexbox. So, meron akong sample HTML files dito or HTML code. So, meron akong container na 1 to 6. So, ang gagawin ko is ipoposition ko tong mga punta lang tayo dun sa mga individual containers. So, line item, line self will be start. End. Start. Ayan. So, kung papansin nyo is dalawang code lang ang ginamit ko para ma-position ko tong mga box sa container. So, para mas ma-elaborate kung paano ginagamit ang Flexbox, so gagawa ako ng isang sample webs or front page at saka navigation bar para mas lalo natin maintindihan kung paano ginagamit yung Flexbox. So, ito yung sample na website na gagawin natin. So, meron tayong homepage, meron tayong portfolio. So,
basically mapapansin natin is magulo siya. So gagawin natin is i-redesign natin tong web page na to. So yun lang guys. So punta muna tayo sa body, then tanggalin muna natin yung margin. Set na natin yung ating HTML file. So margin 0, padding 0. Ang body natin will be need of 100%.